Low, low. Ayan na. Thank you so much. Rhea Di Kenya, dito na pala kayo. Hindi ko nakita yung comment. Wait lang. Kaya ko nang may love shout out. Wait lang, ngayon ko lang nakita. Hindi ka na naka-on yung comment section. Wait lang, i-on ko lang. Naka-hide lahat. May love shout out. Wait lang, Jonah Vlog. Ayan, yan na naman moderate. Okay na, may ka. Kamusta? Mga gising pa kayo, petsa na. Swerte ng puyat ngayon. Papawiin ko yung mga ano yun dyan. Chai Kuno, may love shout out. Thank you so much. Chai Kuno, BBK, may love shout out. Jonah Vlog. Ayan. Dahil kasi bakbakan. Wow, congratulations. Bakbakan talaga. Thank you so much. Road to 1K na tayo. Nagbaba ng bahay si Jonah Vlog. Natikit naman po si Jonah Vlog. Ayan, taas mo natin si Jonah. Papakas ng bell ng heart. Mega love shout out, Bella. Ayos mo na. Gutom na ako. Iwanan mo na naman kayo. Kakain muna ako saglit. Tapos si Ma'am Princess and me. Michael Versano, mega love shout out. Thank you so much. Era na Ma'am Chan. Nakita ko nga, pagising ko nagbabasa ako ng chat yung sa group, sa team na Princess and me. Nabasa ko lang. Nabasa ko nag-backread ako. Pahinga ako ng lahat. Lamit lang naintindihan sa sarili. Bakit nawag ka ng teamwork Walkers? Di ba teamwork Walkers na rin siya Kuno? Iba ka lang pala. Team Lock ka ba? Team Lock. Chismias! Ba, dito chismias. Tumalapet. Parang pawi naman kayo. Lahat ng pangalan niyo may price na nalagay. Lalagay ko yung price. Kasi may walo pa lang. Kasi yung listahan. Wala yung listahan. Thank you. Mga gising pa dyan. Ang gising sa patusok mo.
Mag-ano muna tayo? Cotton buds. Tapos ko lang maligo. Nagising ako ng petsa na nakagising. Okay, start na tayo. Update ko lang kayo. Dito kayo, oh, lahat. Mali yun. Mali yan. Ma'am Chay, nag-legit di nagpapahindak ng hindak. Tago. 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 Sa akin, di pwedeng bawal ninja. Ano ninja? Wala akong pakialam sa mga ninja nyo. As long as nanonood kayo, okay lang naman mga ninja ninyo, pero yung original lang kukunin ko. Makikilala ko naman kayo kung sino kayo. At saka magpapakilala naman kayo. Diba? Ganun lang naman yun. Sa akin, hindi naman pwedeng di ba walang dito sa akin. Lahat pwede, pero isa lang ang member lang kukunin. Ay, member. Yung i-entry mo ang pangalan mo. Like example, Erica Niete, gusto mo mag-ninja, okay lang. Just, marami tayong viewers dito. Walang problema sa akin. Ninja ka? Original yan. American Net, hindi yan ninja. Ria da Kenya, first thumbs up. Thank you. Congrats, Ma'am Chay. Baka naman. Sa dakilong turay. Ako marami akong ninja, hindi ko lang pinapalang sa inyo. Ang alam niyo lang ninja ko si Oragon Health First. So legit yung si Oragon Health First. Hindi po ninja si Oragon Health First. Hindi po ninja yon. Legit po yon. Kasi ilang device sa hawak ko, lahat po yan original. Wala po fake yan, walang ninja. So lahat dito naka-play, lahat iniikot ko. Kaya walang ninja dyan. Tsaka di ako magagalit kung layas ng layas. Karapatan nyo yun. Wala akong karapatan para pigilan kayo kung saan nyo gusto. As long as na makikita ko naman kung sino nandito lagi, so more chance of winning, diba? Ganun lang yun. Neri Cañete, sorry. Ang ninja mo yan. Yan, Neri Cañete dahil dyan sa may ninja ka dyan. Diba? May entry ka agad. May bababa ko mga link, doon nyo lang papasukin. Babakasan nyo lang. Yun lang, napakasimple lang. Diba? PG. Sabihin nyo, hindi ninja. Wag ninja. Mamimigay, sayang ang sayo. Ba't sayang sa iyo, Michael? Yes, ginagala ko yung dalawa. Yung isa naka-play sa Music No CPR. Yung isa nag-play. Yung isa pang rest back, pang dikit ko. So, gano'n. Tapos yung isa doon, naka-play lang si Ma'am Ninilis muna. Si Ma'am Ninilis muna kasi need ng sponsor. 100 plus na lang si Ma'am Ninilis. Please support Ninilis. Thank you so much. Sana pa cellphone mo to. Di ba nagparapol ako ng cellphone, walang nanalo sa inyo kasi hindi na tayo umabot ng 1K agad. Kung sinipagan nyo lang guys, mapapasa inyo to. Actually, binili ko talaga ng cellphone na to to send sa taong nag-effort. Wala nag-effort. Yung hindi nag-forsige pala, lahat naman kayo nag-effort. Yung the way how you help me, ganon. Ganon. Yes, totoo yun. Diba?
Ako nga, di ba, kahit late na kayong nanalo, kahit late na kayong pumasok, panalo pa rin kayo, di ba? Una kong palaro, di ba? Mas maganda pa rin dapat. Galante kayo. Sino ba yon? Chismias. Kanino mong vlog yun? Papasok nga na makatuwad. Kaninong vlog yun? Kanino? Mabisita ko nga kayo. Hindi nyo kasi sinishare sa akin. Para nandun din ako. Tuwad sa Baylayas. Ganyan. Yung schedule. Nag-send ng schedule. Wait lang. I-check ko lang ang schedule ko tomorrow. 12:30 to 10. OM. Madundadak. Ganun pa rin schedule ko, Pining. Oh my goodness. Schedule, guys. What's up? What's up, Badlang people? PM. Secret. Bawal. Iwag na. May group naman tayo. Mga group chat natin. Diba? Member o hindi member, pasok tayo sa bangak sa akin. Diba? Ganun ko kayo ka-love. Kasi nakita ko yung hanggang ngayon, nandito pa kayo lahat. Thank you so much. Simula na nag-start ako ng ganito nung May 28 pa. Sino nakakaalala nung unang sulyap niyo sa akin? Nung in-invite kayo ni Ma'am Dayan. May ganda lang shoutout, Ginaline Gulilia. And Tamshare po, ayan. May pa-tamshare ka, may isang ang bonus. Ginaline Gulilia. Ba't Ginaline Gulilia? Wala ka din. Ba't ngayon ka lang nakita ko, Ginaline Gulilia? Ito si Ginaline Gulilia, matagal ko na itong dito. Kasi sulyap. Ginaline plus 5. Yung rules ko napakasimple lang. Bubunutin ko kayo per price, deal or no deal. Kayo magbibigay ng presyo sa sarili nyo. Siyempre, be wise. Tawa mo lang yan, mawawala yan. Ako, baka magkakawag ka. Mautututot ka dyan. Meron ka niyate. Kaya best lang, itawa mo lang yan. Huwag mo magandang, huwag mo anuin. Kasi may chance pa, may ano pa tayo. Marami tayong support. May mga ibababa ako mga liquid yun. Nananalo ako doon. Hindi ko lang sinasabi sa inyo. Minsan na rin. Ayan, thumbs up and share na host Florin Mendoza. Thank you, Florin Mendoza. Ginaline Gulilia. Ayan yung pair kayo sa akin dito. Pag nakita ko dito, pinipairless ko lang yung laban. Ganito kayo para parehas kayo may 10. Ganun lang ako. Kasi bubunutin ko naman eh. Ipapasok ko lahat ng pangalan nyo dito. Let's say for example, ganito, pangalan nito. Richay Guno. O, diba? Nery Cañete. O, may 5 pesos na agad yan. Tapos, yung mga nagbunot, lalaruin mo pa yan. O, diba? Para naman mahabag kayo. Mahabag. Diken. Yan. Galing gulil yan. Florin Mendoza. Saan ka galing, Florin Mendoza? Ba't wala ka dito sa listahan? Ngayon lang kita nakita, Florin ulit. Princess Simi live in Scotland. Ma'am, nakalista ka na. Mama, chup-chup, thank you, ma'am. Sali ka, sure? Uy, sure ba? Ikaw pa kasi kasali mo na. Kasali ka naman, lagi mo naman ako sinasali. So, dahil dyan, Princess Simi live in Scotland. Sali kita, don't worry. Kung nabunot ka, alam mo saan ko isi-send yan. Sa admin natin dalawa. Naki-admin. Diba? Kasi yung katiwala mo dyan, katiwala ko rin. Thank you, Ma'am Chay, Ma'am Dayan, Ma'am Princess and me. Sila po nagmamanit sa akin, diba? Free lang po yun, wala akong binibigay sa kanila. Kaya sila naghula din nakikipaglaro. Baka kasi ang isipin ng ibang teammate natin dito, baka mag-isip ng hindi maganda. Guys, si Shai Gono, si Ma'am Dayan, hindi ko yung makilala. Si Ma'am Dayan, katrabaho ko talaga, kaya katiwala ko na rin siya sa
Siya nagre-release ng mapaprice nyo, inaabunuhan niya pag wala pa akong mabigay. So, thankful ako na kilala ko sa yan. Siya ay kuno nandito, nag-monitor, nag-ano, lahat, si Mercy de la Paca nandiyan, si Eric Agnete, kayo lahat, ito naman yung dito may isa. Kasi marami na tayo, 920 na tayo. Road to 1K na, mga kabilatics, bilatic fans. Ayan, bilatic, ayan, bilapanatics, bilat! Ayan, bilat. Puro kasi kayo mga bilat nandito. Okay lang, ma'am. Sali ka sa mga pag-in-game, walang problema. Pero sa entry, ma'am, bigyan natin sa kanila. Alam mo yan? Thank you so much, ma'am. Princess Cindy. Ayan. Naka-play sa akin si Ma'am Ninilis nandun sa kabila. Ginaline Gulilia, Florin Mendoza. Florin Mendoza. Florin Mendoza. Asa nga Florin Mendoza, patingin nga ng pangalang President Florin Mendoza. Congratulations, sister. Inanalo ka pala doon. Florin Mendoza. Dito, Perles, kahit may makamag-anak ako dito, wala akong pakialam basta kung anong rules ko dyan. Law is bilang good. Bilang good. Yung rules natin, napakasimple lang. Yung rules natin everyday, sinasabi ko bago mag-start kung anong rules. Sa akin, wala akong permanent rules. Kung nakikita ko dyan, tapos yun ang sinabi ko, yun na yun. Wala nang mababago doon. Wala nang tatanong-tanong. Dapat inintindi nyo agad ang sasabihin. Ganun! Ang rules ko lang dito, lagi nag-stay until end, yun lang. Tapos, mananalo kayo ng malaking prizes. Sure. Babadgetan ko na kayo ng 2,000 pesos para sa mga wakwakers natin dyan. Team wakwakers, bilapit. Ayan, team of Princess and me, ganyan. Ganyan, lahat kayo. Lahat ng dito, lahat ng invite nyo, pasok sa banga. Pasok sa banga ko! Ayan. Mahula tayo. Numbers. Kanino kaya ito isa? For 5 entries, 3-8, yung tatlo, tuloy-tuloy nyo na. Go! Habang naglista ako. 5-digit number, start tayo ng 3-8. Tatlo na lang dadagdag nyo, di ba? 5 entry. Go! 5 entry na dagdag ko ngayon sa entry nyo. Dito kayo lahat, Dayan Vergara, John Mahal ko, Mercedes Lampaca, Diana Sala, kaya Dalius Channel, Yusef, Tiffany Madera, Abigail Sandaga, Emma Bersano, Kai Guno, Cristel Torrentes, Cristel Pistal, Leslie Marmol, Melvin Judilia, Rhea de Kenya, Julian Llanera, Claire Lobo na dito, Ara Eros, April Rose Pradas, Derek Cañete, Charlie Rodriguez, Jennifer Grial, Jenaline Gulilia, Florin Mendoza, last but not the least, yung isa may nakita ko Jonah dyan na bago. Jonah ba yan? Mahal ko. Ganun rin ba yan? 3, 8, 4, 5. Hindi. Plus 5 tayo. Baby K. Dito. Sige, Baby K. Nandito ka na. Baby K. Ayan, iba. Wala pang puntos. Pupuntusan ko to ng plus 5 ngayon. Lower. 38 tapos tutuan niya lang. PR muna ako, na kaya. Ka na try ko na dyan, hindi ka lang dyan. Magpa-plus 5 na ako, kahit sino makasagot siya, may pa-plus 5 na agad kayo. Gusto ko lang nag-stay kayo dyan, at least para masaya kayo. Baby K. Number 2, Storm Dot at 8001. Mahula, sir. Yes, mahula, sir. Ito yung mga ano nyo, entry nyo pa to noon. Yung plus 5 ko, alam kung sino makahula nito. Pala kung makatandaan nyo yung numero nyo, ayan. Diba?
Silang plus 5 kayo sa entries ko. Ang papasok ko dito, pangalan nyo lang, bawat bunot ko, may presyohan ko na kayo sa end of August po to ha. End of August, marami na kayo dito. Ayan. Habol kayo, hindi ko to tatanggalin, mahala kayo. Depresyohan ko kayo. Kasi nakikita ko yung effort ko sa akin. Time to time na nagla-live ako on the spot, nandiyan kayo nakikita ko, nasa labas ako. Hindi na signal na ako, wifi lang. Nasa mas ako dito. Signal mo, ma'am. Oops. Uy, may malapit na. Malapit na kayo. May nakakuha na ng ano. Pangatlo. Three, 38,000 to 200. Dalawa na lang. 3,000. 38,200. Dalawa na lang. Dadagdag nyo. So, plus 5 na kayo. 278, no. 245, no. 260, no. 220, no. 250, no. 250, no. 233, 1, no. 221, no. 266, no. 232, no. Malapit na kayo, bala kayo. 3,000, 38,201, no. 38,233. Hindi nyo tandaan yung mga numero nyo dati. Ewan ko kanino to. Two, three. Alam, mayroon na. Mali lang yung isa. Ay. May malapit na. Ayan. Sumobra lang isa yung isa. 38. 48. Alam, duduling na ako. Ayoko magpalaro naman ng meron. Hello, Sir Shally. Oralita, mega lang shout out. Alabit lang. 258. No. Wala pa. Okay, meron na. Congratulations. Stop! Meron na nanalo. Stop na. 38238. Nasa taas ng pangalan ko ang sagot. Check nyo kung sino nauna. Kung may nauna pa kayo, si Pichay Guno sa taas. Medyo naduduling ako. Ayaw ko lang palaro ng ganito. Numbers. Tali ako, host. Next. Aim, sige po. Sheila Ulerati. Iba to si Sheila, iba si Shally, ha? Sheila Rodriguez. Mga puyaters nga. Yes, ma'am. Bukas, late na naman yan sa iyo. Thank you to Shally. Sheila Olarita. This Chai, 38238 po ang number. Ma'am Chai, additional 5. Chai ko na. Pa-double check, Ma'am Chai, kung may nauna sa'yo, wala. O diba, mismo siya, pinapa-double check ko kahit siya, wala ako lang. Ikaw lang talaga, o diba? Kalit sa'yo, kaninong number to?
Siguro kay Mercy nilang baka to, tulog pa siguro. 3-8 tayo, 3-8 tayo. 3-8. Tayo. May 230, may ano ka 38, 2039, meron ka tapos si Ria, muntik-muntik na 39 din nilagay niya. Tapos binabawasan niya 37. Ikaw yung 38, si Ria. Ria de Kenya, science. Science. Ipasok ko muna si, sino yung bago ba dating natin? Bisita. Bisita. Sheila o Larita. Tagal lang siya Shelly or Sheila or Sheila. Sheila. Sheila ako ng Shelly, ako ng Shelly. Dalawa ka Sheila. Shelly. Sheila. Sheila. Sheila nga. Sheila o Larita. Larita. Sino pa wala sa listahan ko? Hindi si BBK, may ano siya, 38 to 39 siya. 3. BBK 248 yan, tama, 48 si BBK. 3 po inaanap natin. 382, kaya kay BBK nakita ko yung akala ko muntik na muntik na yun. Yes, double check na lang. Kayo yung double check. Pero wag kayo mag-ano dyan, magsabunutan mga bilas. Hindi kayo pinag-aaway, huwag kayong mag-aaway dyan. Tayo rin ang magtutulungan dyan. Kayo rin ang mag-check dyan. Kasi sa inyong to entries din sa akin. So, ano lang, fairness tayo dyan. Lahat naman kayo honest na. So, hindi nyo naman i-claim ng hindi sa inyo na sagot. Diba? Nasa GC, ma'am, send ko na una ako sa taas mo, ma'am Chay. Ayan, ma'am Chay. Check mo. Bago ko yung di-plus. Ma'am Chay. Naunahan ka niya, no? Ni Ma'am BBK. Check nyo nga. Check nyo lang. Hindi ko pa man napa-plus. Ilan kayo? Si Ma'am Chay kasi nakita ko may sagot. Yung sa'yo, 48. Ria de Kenya ngayon lang nakita ko. Same kayo ng time, 40. O, diba? Parehas 240, parehas kayo may plus 5. Congratulations! Ayan. Diba? Ganyan lahat dito papansinin ko, hindi pwedeng hindi ko pansinin yan. Sige, dalawa kayo lahat meron. Parehas time? Sige, parehas kayo may tig pa 5 plus 5. Ayan, BBK plus 5. Kaya Iguno plus 5, lamang ka ng 5. Congrats! Dito, pansin ko lahat. Thank you sa lahat ng witness natin dyan. Pares kayo ng time. Sige, go! Plus 5. Hindi pwedeng reject dito. Iba to. Sige. Dahil dyan, kasi medyo mabilis-bilis yung hindi ko napansin. Pero napansin ko yung 38248 mo. Hindi ko napansin yung 3. Kasi 39 napansin ko iba. Iba 37, 237. Pero sige lang. Dahil dyan, dalawa kayong panalo. Plus 5 na kayo. Mabilis kayo makahabol dito, guys. Don't worry. Hindi ko kayo iwanan na may mababa. Gusto ko para parehas ang entry niya sa akin. At the end of the day. O, diba? Congratulations. Para mapawi man lang yung puyat niya. Diba? Ayan. Shout out ng mga sa auntie ko dyan. Auntie ko sa taga San Vicente, Bacau, Camarines, Tina, Katimba. Hello, Jenaline, Katimba. Thank you salamat sa pag-connect sa akin kanina kita. Nagpaaral sa akin. Nagpaaral. Shout out. Dapat pag mag-raffle tayo, nandito kayo lahat. Wala nang excuse yun sa akin pag-raffle. Kung wala kayo, balik na lang yun sa banga. Pero request ng team natin nung nakaraan, tanggalin na sa banga, tatanggalin mo yung pangalan. So, ganun gagawin ko ulit. Once na nabuot ko yung pangalan nyo, wala kayo nag-present, nag-deal kayo ng price, tatanggalin na natin sa banga, ilalagay natin, i-separate na natin. Like Florin Mendoza noon, ang dami pong tawag sa kanya nakaraan. Patutubong Pinoy, mega love shout out. Ayan.
Congrats. Ayan. Thank you, thank you. Okay, meron tayong count. May bababa akong link pala, nakalimutan ko. Shali Olarate, thank you so much. Shout out, Chai. Ayan, shout out daw mong Chai sa iyo. Mag-plus 5 ako kay Ma'am Chai, tapos BBK 5 na, BBK 5. Ayan, 5. 5 yan, no? Ma'am Chai plus 5. Andiyan kayo lahat. Nery Cañete, meron kang update natin yan dito. Nery Cañete. 7. O, diba? 10 pa lang lamang, 10 pa lang pinapataas na entry sa akin. Small letter lang tayo, guys. Small letter lang. Small letter. Thank you, baby K. Small letter lang tayo. Baka mapala. Sir, natutupo yung price mo ko. Di mo pa kinuha. PM mo ako, sir. Ayan. Sir, katutubo, pre. Sir, katutubo ang Pinoy. PM daw si Mong Chai. Nakamute ka ha? Dinig ako hindi. Lauren Mendoza. Five. Perless ako dito, 5 pa lang. Lahat kayo 5 na nandyan. Rinig, thank you so much. Lahat kayo may 5. Ria di Kenya 5. Tapos Shali Olarita 5. Ayan. Matagal pa naman akong papalaro. Rinig host, thank you so much. Rinig, thank you sa updated Ria di Kenya dahil sa plus 1 na agad. Diba? Plus 1? Simple lang ang tanong. Plus 1 na agad? Pang-copy mo na yan, Ma'am Chai. Salamat. Ayan, sana all. Sana all, yun yung pang-copy. Ayan, Ma'am Chai. 1 kilong turay daw, Ma'am Chai. Guno, sabi ni Gina Sala, nakita ko doon sa siya. 1 kilong turay. Anong turay? Turay? Ano yung turay? Yung klase ng turay? Nalingaw ako ng klase ng turay. Lingaw na ako gusto mga Blue Marlin, mga ganon. Blue Marlin. Saan ba ako? Nakalimutan ko na. Magbababa ako ng pangalan. Gagamitin ko ninja ko na Nery Cañete. Gagamitin ko ninja ko pero hindi siya kasali dito ah. Sorry lang naman. Thank you host Bella. You're welcome. Thank you sa pag-update. Wow, plus 1 ka lang Rhea di Kenya. Plus 1 and 3 tayo, plus 1 and 3. 3-digit number. 3-digit lang tayo. Go. Start tayo, start. 3-digit number. Napaka-genuine ang nakikinig sa akin dito ngayon. Ay, may nakakuha na agad ng first. May nakakuha na ng first. Second na lang. Ang sagot nasa akin lang na makikita nyo sa screen lahat. Unahan ng plus 1. Plus 1 and 3 tayo, plus 1 and 3. Nag-update ako sa inyo kanina, sinabi ko yung numerong yon. Bahala kayo, paunahan kayo, sinabi ko yung numerong yon. May nakakuha na ng isa. Sinabi, binanggit ko yun, binanggit ko. No. Sabi yun. Higher!
Higher, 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 higher. May nakakuha na, sumobra lang siya ng sobra sa... Kulang na lang isa, kalina siya. Sumobra siya ng isa. Higher. Higher. OMG, muntik-muntik na. Congrats! Ayan na, +1. In-enter ko na yung sagot, in-enter ko na, stop na tayo. May nakita ko na isa. Total po ng, ano natin yan, ng bananas natin. Bawal pala ng bananas po natin yan, ayan, 920. 920. 920, congratulations, 1 puntos sa'yo, ayan. Wala na mag-aapila dyan. Kasi nakita ko isa lang naman. Yan. Ayan. Wala na mag-aapila yan. Congratulations sa inyong lahat. Winners kayo. Kasang point rin. Ayan, diba? Si Chay. 11 na si Chay. 5 times 11, o diba? Malaking 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50. 55! Yung 55 pesos na yun, bubunutin pa natin yan. Ma'am Chay, yung 55 mo nandito sa loob ng panga. Tatawagin natin sa end of month of August. Ma'am Chay, ayan. Titignan natin, paparamihin ko yan. Pangalan nyo na lang may presyo na ng 5. Diba? Napakasimple. Oh, 920 na, pero 921 na dyan, pero 920 yung pinapahulaan ko. Ayan, promise 920 yan. Sa akin, 920. Ayan, guys. 920 na ako, 920. Send ko sa group din para masaya. 920 kasi yun. Nanduri, may evidence tayo. May evidence! Ayan, 920. 920 guys. 920 kasi ako. 920 pala. Ayan, 920 sagot. Ayan. Thank you, 921 na pala tayo. Sa akin, dito 921. Dahil dyan, yung 1 sa'yo ko rin ibibigay. Neri Cañete +1. Ayan. +1 ka, Neri. Meron ka ng 8. May 8 ka na, Neri Cañete. Neri Cañete. Arangkada ka ng Neri Cañete. Hindi ka na maging team sa win. Wala pa si Tilambakan, no? Puyat siguro. $920, nakita ko $920. Update ako $921 na rin. $921. $921, nakita ko $921 sa'yo. Diba? Simple lang. Huwag tatampo guys kasi iba-ibang pinipick ko kung sino mabibigyan natin. Yes. Nakawan. In-update na ako rin, naunahan ka ni Neri. Nasa kanya na yung bonus 1. Kanina, di ba may bonus ka na rin sa akin sa pag-update mong rinig-rinig. So, di ba? Ganun lang kasi sa akin. Happy lang tayo. Pero yung presyo makiklaim nyo yan after pa na deal or no deal natin sa August. Katapusan. Ipapasok ko rin yung pangalan niya dito per price na yan. Simple mechanics lang ako. Walang complain yan. Ang hindi makaintindi, ewan ko na lang sa inyo. Bubatuin ko yan ang buko. Basta once na nandito kayo, naka-enter kayo, may price kayo, pero hindi nyo makiklaim yun hanggat wala kayo sa live ko on August, katapusan. Clear ba yung natin, mechanics? Di ba napasimple lang? Wala nang tanong-tanong, wala nang etos, wala nang follow-up questions pa. At least nandito kayo nagkukumit, naglalaro. Kausap si host. Yes, ganun lang. Simple. Ayaw ko nang pinagchismismisan niyo ako. Ayan. Pag nalaman ko ng pinagchismisan niyo ako, ewan ko lang. Hindi kayo mananalo talaga sa akin. Charlotte. Diba? Ayan nyo yun. Siyempre, bawat host kasi iba-ibang rules. May mga mahigpit, may mga maluwag. Ako, hindi naman, middle lang. Nag-iigpit din ako, masungit ako minsan. Mas masungit na ako sa pinakamasungit na nakilala yung promise. Nag-iigpit din ako. Ay, may ex ka na, sayang. Oh no! Type pa naman sana kita dito. Char! Sana kung na lang yung ex mo para hindi naging malabo yung relasyon. Diba?
Tamang tawa. Diba? Guys, ganito lang, napakasimple lang yung pangalan nyo na nanalo kayo. May presyo na yon pero depende pa rin kung makakuha nyo yun sa end of the August. At least, marami kayong entry. Like, Mercy de Lambaca nung nakaraan, nagpagawa ko, at least sinipagan niya to. Nakita ko yung effort niya. Sinisin niya bawat code niya sa akin. Nag-79, minsan 82 nga eh. Sabi ko 79 lang, nag-count niya. 79 din nagtugma kami kasi may nadoble siya. Andito bawat pangalan nyo guys, walang daya to. I-rule ko na para hindi ko makita yung pangalan nyo. Tsaka di ko naman kayo kilala dyan. Ayun. Tsaka number lang to noon. Hirap mag-memorize ng number. Pero ngayong pangalan, naka-roll na, papasok na sa pangalan. Direct, ano? Joke. Sabay joke lang. So single ka ngayon. Single ka? Single din ako. Makapili tayo maging double. Thank you sa lahat. 11,000. 8,000 in the house. Ayan. Aram ko naman, joke lang. Nakalimutan ko tuloy ibababa ko. Sino kayo ibababa ko? Pag may binaba ako guys, kayo na maglagay ng sending of love, full support by Bella Pardo. Gandahin na lang comment, wag lang wow, nice. Full support lagi by Bella Pardo. Kayo na magdagdag ng mga etos, Kemerlo, ganyan. Yes. Meron pa ako papadlikit for plus. 1 entry lang to. Bakas lang kayo dito. Ibababa ni Dragon Talkers. Sino kayo sponsor natin? Makoy Farmers. Kasi doon ako nag-grade 9. Makoy Farmers, nag-grade 9 ako doon. Makoy Farmers. Sasabihin nyo lang guys, thank you so much sa pag-grade 9 mo, Makoy Farmers, kay Bella Fajardo. Clear enough? Babakasan nyo lang, thank you so much sa pag-grade 9 mo, Makoy. Comment kayo dito, mag-comment muna ako. Unahan ko na kayo. Malaki na bahay ni Sir Makoy Farmers, pero support tayo natin kasi mabait to, maluoy ka. Oy, maluoy kayo sa bahay niya kasi mabait talaga to siya. Siya nagsusupport sa akin minsan. Hindi lang minsan, araw-araw. Kada punta ko sa LS niya, taas agad ako doon. Taas agad ako sa, nakapin agad ako sa kanya. Doon, bababa ko na. Ayan na, plus 1 kayo dito lahat. Plus 1 kayo lahat nandito. Wala yung lista ko, wala si Ma'am, wala. Ma'am Chay, inform na lang si Ma'am Dayan. Lahat na nandito, plus 1 tayo. Kaso hindi siya updated. Ako lang nakakalam ng score nyo lahat kasi hindi niya alam ni Ma'am Dayan. At least, may clarification ako na. Clarification sa tawag. At least may duplicate ako. Ayan, napiling ko na. Bisitahin na lang doon. Comment section na lang kayo doon. Tapos na yung niya, LS.
Nagutom ako. Nagutom talaga ako. Timpla muna akong kape tsaka crackers. Kain tayo, kain. Midnight snack na muna kayo madaling araw. Antok Mads na ako. Bawi na lang ako. Good night na po. Thank you. Talibo ako. Thumbs up po. Mega shout out. Talibo ako. Kalbo, kalibo. Kalbo. Kalbo ako. At kalbo ako. May hair ako. Mahaba mo po. Mega love shout out. Thank you so much sa pagpasok sa aking tingkahan. Huwag kalimutan dikitan si host, tamsakan, bakasan, at babalikan kita ng maraming bananas niya. Nandiyan yung team Rockers. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat from Kalbo ako. Ayan. Thank you Kalbo ako. Love nyo ang suslop. Salamat sa pagpunta dito. Laging tenga sa payakap po. Sabi na ba, kayo nang bahala sa baba. Mawak-waker, salamat. Ayan. Bakasan nyo pa rin ang Bella Fajardo. Ay, 990 na lang. Nabawasan na ang voice na. Bakit? Dancer McCoy, thank you so much. Bakas na lang Dory Mendoza doon. Bibisitahin ko lang doon. Tingnan natin yung mga entry niya. One day ago. Tapon ko siya ng isda ko sa kanya. Perfect. Nilike ko na lahat ng comment niya. Chali Olarita nito. Soraya di Kenya nandito. +1. +1. Silista lang ako guys ha. Tatlo lang tayo nakita ko dito. Tatlo pa lang. Oragon, Toren, Rhea, Sheila, Olarita. Dancer McCoy. Thank you so much. Sheila. Rhea di Kenya. Rhea di Kenya. Rhea. Saan ka naman Rhea? Rhea di Kenya. Ayan. Rhea di Kenya nandito. Parehas na kayo ni Ma'am Mary. 8. Dan sa nakapin. Dan na host. Chai Guno. Ayan. Mag-refresh lang ako. Kasi pagising niya mamaya makikita niya yun. Neri Cañete, sige. Salamat. Neri Cañete +1. O, nakabot ka, nakakasyam pa na Neri Cañete, o. Kaya ganito ginawa ko, minsan kaysa isa lang ako maglagay. Kasi may presyo lahat yan. Ayan. Naiwan na si Shally Rodriguez na yung Vergara, na mahal ko.
Mercedes Dalampacad, Diana Sala, Abigail Sandaga, Emma Bersano. Asan pa si Michael? Sali din si Michael Bersano. Andito siya, nakita ko kanina ha. Sayang plus 5 kasi unang visit sa akin. Plus 5. Di ba? Plus 5 agad. Dahil po sa nakapin, Gina Lynn Gulilia. Okay na, Gina Lynn, nalagyan na kita. Gina Lynn Gulilia. Gina Lynn Gulilia. Ayan, meron ka ng 6. Ganon din. Iba pala, ang hirap maging sekretary, tapos ikaw pala itong monitor, diba? Dapat may nag-lista sa akin. Tapos isisend ko na lang sa inyo, dadagdagan. Tapos meron pa ako sa backside o yung mga bagong paso. Si padikit naman kay Kalbo ako. Pabakas ng Bella. Bella Pardo, plus 1 tayo dyan. Bibisitahin ko rin yan. Tapos kung sino makita kong may bakas na Bella, tamang bakas, dadagdag ko pa rin. O diba, ganun lang ako magpa-entry. Napakasimple lang. Kalbo, nandiyan ka pa ba, Kalbo? Dahil siguro sa Kalbo. Kalbo, nandiyan ka pa, Kalbo? Kalbo ako. Wait lang muna, wag na natin pasukin hanggang hindi siya nag-present. Diba, ganun lang kahigpit si host. Pag wala siya dito, kasi basta drop by lang lapag ng bahay, layas na. So wag muna natin pasukin guys. Pag nag-present siya, sige, lalagyan natin ng bananas. Akyat ka sa bundok. Gawin yung gibuhon mo sa bundok. Ayan, 7 na nandito. Nakita ko na. Ginal, thank you so much, sir. Grade 99. Yung host namin. Full support from Dalporo. Ayan. Rhea de Kenya nandito. Na-like ko na rin. Dalparo. Dore Mendoza nandito. Dalparo, Dore Mendoza. Nandito si Dore Mendoza. Arangkada Nere. Eric Cañete nandito. Dore Shali Olarita nandito. Nabasa ko na. Chay Kuno ngayon. Thank you so much for sir support. Grade 9. Galactic AM. Thank you so much. Chai. Chai. Nakita ko na. Nere Cañete. Alay, isa na lang. 10 ka na, Nere Cañete. Bongga ka. Nere Cañete. Kasi pagising niya, makita niya yung notification, makita katad siya ng Bella Pardo full support. Tusukin niyo rin siya, Dan full pack. Diba? Kanino pa kaya? Hanap ako ng isang Dendian. Yes, dating ticket ko. Ano, nagutom ako. Kain mo na ako. Sige na, matulog na kayo. Pag may binaba ako dyan, nakita ko nagbakas kayo. Bigyan ko na lang kayo ng
Sige, matulog na muna kayo. Sige na, kasi mamaya sa Memphis, magla-live na yun after ilang oras na. Live na yun. Sige na, matulog muna kayo. Para may power kayo mamaya kay Ma'am Ninit. Ikaw na nga lang. Pero tingnan mo, zero ang ano natin, zero yung viewers natin, guys. Kinakain ni Lolong yung viewers natin. Pati yung tamsak na kita pinabuwasan. Kanina nag-15 tapos nag-13. Tingnan nyo, pansinin nyo, kuwari wala lang. Patay mali siya lang tayo. E tingnan ko, oh, zero. Tapos nandiyan kayo, picturean ko. Yeah, picturean ko zero, tapos nandiyan ka nag-comment. Meron na isa. Sayang. Oo nga, nabawasan isa eh. Dalawa na nga din. 21 na eh. Kinakain ni Lolong. Nakita ko na, napansin ko. That's for the very first time. Oh, andun dyan po si Gina Lindy. Tapos isa lang viewers natin. Present nga kayo dyan. Press 1 kayo, press 1 kayo. Present na kayo. Kaya nga, tinan mo, zero talaga sa akin, zero. Buti nga nakita nyo, ano kayo eh. O, di ba dalawa kayo, tapos isa lang nakikita ko. 13 nga sa akin, tusok 13 lang. Kinain niya agad yung isa. Sa akin 13, kinuha niya yung isa.
Ano pag-usapan natin? Wala na sila. Sige na para makalamang kayo. May bababa pa ako, plus 1 kayo, plus 1. Plus 1 kayo dito, plus 1. Dalawa lang naman kayo. So, may 117 ka. Bakas Bella Pahal. Yes, yes, Ma'am Chai. Kanina napansin ko yan, 921 na rin. 920 nga lang pinaano ko eh. Na-notice ko rin. Oo, tapos dadalawa lang kayo ng viewers ko dito. Tapos nandiyan kayo lahat tatlo. Plus nandito pa yung ninja ko. Yung ninja talagang yan eh. Kasalanan ko ni Ma'am Neri Cañete eh. Nalulugan tayo ni Ma'am Neri Cañete sa ninjang yan eh. Neri Cañete, may mga ninja tayo oh. Tapos di naman na nakikita. Umihi ka lang. Grabe ang tagal ng ihi mo. Sarong balde. Baka diretsyo na plus ng ihi. Mababa pa yan, batang pa yan si ano. Bakas ng Bella Pahal. Palitan na natin yun. Kasi friend ko yun, katrabaho ko yun dati. Para matuwa naman sa akin. I-screenshot ko tapos i-send ko sa kanya. I-send nyo kung pang ilan kayo, pang 117, 118, 19 sa kanya. I-send nyo sa group ano, para kung ko lang i-copy paste. Ray Adikenya nandito. Rhea. Rhea Adikenya. Rhea Adikenya. Rhea. Rhea Adikenya. Rhea Adikenya. Yan, kasyang pa na agad. Kaya nga eh. Nanood ako sa napakinggan ko ano vlog. You're welcome. Dan ka nakapinig. Yan na rin. Ulit yan. Meron na. Ito ka na. Aplikasi ito. Palayo ka bakla. Tatawa ako sa kanya. Nagdi-receive yun. Madaling araw. Ang 120 kasi ilang. Na-screenshot ko naman bago ko siya nila pag 117 siya. Skin daw. 21 na siya.
Cory Mendoza. Okay, Cory Mendoza. Gansa na Bin. Thank you so much. Replyan ko lang siya. Wait lang guys. Mga approved generated for generic product. Diba? Hindi ko alam. Hindi. Kain muna tayo guys. Kain muna ako. Luto na ako ito. Papagupit pa ako. Sige na, matulog na muna kayo. Pag may mga binaba ako, baka kayo lang ng Bella Fajardo. Ang Oragon Health Nurse ang magbababa ng bahay. Tapos, pag may nakita ko siya, pasukin nyo kasi pasok yan mo sa mga comment section. Makikita ko yung mga pangalan nyo, dadaldag ko na. Ako nang bahala sa inyo. Ganun kayo kumahal. Bila pa natin. Thank you sa nag-stay. Ay, lima na tayo. Ang dami natin. Resit nga sa lima. 1, 2, 3, 4, 5. Dapat 1. Yung pag may nag-1 na may dapat nag-2, nag-3, 4, 5. Sige na. Kung dito kasi kinakain ni Lolo ko, 13 pa rin lang. Ganun lang kasimple may entry na kayo. Ma'am Chay, napakasimple lang. Lahat ng pangalan yung may 5 pesos na yon. Pero bubunutin ko pa yun dito. Tapos 5, 10, 15. Till or no rin natin. Tapos magka-times 1 ako. Times 2, times 3, times 4. O, diba? Diba naka 5 kayo times 5 natin. O magkano na yun? Diba? Basta kakaiba to. Deal or no deal pa rin. Pag deal pa rin kayo. 10 pesos muna, 5 pesos. At may echo. Ah, oh, wait, oh. Salamat. Ikaw na rin sa group natin. Kasama ka sa group natin. Ma'am, dahil kasi pag wala kang content, thank you so much. Tapos i-guide mo paano. Sabi ko sumali ka sa mga content, hindi puro ano kayo. Yan. Bago rin lang kasi walang idea yun. I-guide mo yan. Nawala? Nawala ba? Meron na. Meron na? Meron na ba? Nandiyan na, host. Thank you so much. Thank you so much. Magdi-dinner na ako. Alas 10 na dito. 10:30. 1, 2, 3, 4, 5. 3:30 na. Tulog na kayo, oy. Maya-maya mag-live na si Ma'am Denise after 4 hours. 4 hours na lang tulog yung lahat. Mumuna naman. Huwag naman sana. Solo pa naman ako dito. Wala akong kasama ngayon. Nasa Pilipinas sa St. Angel of Peace. Angel of Peace, shout out sa'yo. Nakikinig ka lang dyan. Manood ka lang ano ko.
Okay lang late, wala nang problema. Si Ma'am Ninilis, walang problema yun kahit late kayo, nagpapapasok pa rin yun. Kasi hindi pa naman agad, chismisan mo ng pagdating ngayon, chismisan mo na tayo, ganito. Pag nakita niya medyo kumpleto na, doon mag-start na siya ng pag-eat. Which is good, di ba? Hindi yung katulad ng mga iba, mga ninja. Ninja! Ninja. Congratulations to all winners. To all winners. Ayun yung pinasok niyo kanina. Nagkagulo kayo, no? Hindi ko alam kasi nakatulog ako. Tulog ako nung araw na yun. Nagbabasa lang ako ng gising ko. Kakagulo kayo dun sa group chat. Nagutom ako. Gutom na talaga ako. Ano kaya? Di-dinner na ako ng 30 na ako. Hindi pa ako nag-dinner. Bigay mo nga sa akin mamaya. Bigay mo natin. Papasukin natin tapos sabay layas tayo. Alam mo na gagawin natin. Team Wakwakers at Team Lucky. Saan Team Lucky? Team Lucky mo ba? Ano ba Team Lucky? Wala ako doon sa Team Lucky mo. Patulog na kayo. Anong problema? Sige na. Natutuwa lang akong kausap kayo kasi diba? Papasukan natin yun. Mabait ba yung host? Mabait? Yung kilala eh. Sino pinupunter niya? Wala kasi ganun dinapag kung kaninong vlog, kaninong post. Diba? Antay ko muna si Ugoy. Ako yung mag-prito ng itlog, kakain ako. Saglit lang ako. Mainit sa labas. Dito lang ako itlog, tsaka tuyo ng ulam. Tuyo, tsaka itlog. Sige, biji-biji lang kayo dyan. Mga chut-chut. Ay, hindi pwedeng gano'n. Dapat legit. Hindi niya alam tapos hindi naman mag-grow yung pag... Ninja okay lang kung ginagamit ko lagi. Hindi naman. Eh, ako ninja ko dito. Wala ako ninja puro legit kung ginawalod ko dito na ano. Naka-register. Si Uragon Healthcare hindi ninja yun. Hindi yan ninja. Yung ninja yan. Inan ako hindi organic yan sa Uragon Healthcare. Kaya minsan binababa ko yan sa Uragon Healthcare. Hello? Ay ko ba? Biglang nawawala ang wifi. Andiyan ka pa? Mahalata nyo naman yun, di ba? Pag walang badge. Share badge. Dapat pala naka-share. Eh, hindi ko pa alam kasi procedure yan. Dapat nandito talaga kayo sa akin para tulungan nyo kung turuan nyo. Wala akong idea. Wala pala akong palaro. Next time, gagantihan ako. Gagantihan! Ganti talaga. Papasokin natin yun. So, itutuwad lang natin. Tapos para matawon siya. Kami yun. Gaganayin namin. Hindi kayo sumusunod ng tamang rules. Baka ma-block out yung ano niya. Diba? Ako gusto ko yung makatulong lang, saya lang, happy lang tayo. Ganun lang ang motive ko, wala lang iba. To help. To help. That's why Oragon Doctors, Nelson and I thank you. Yun na lang yun. Maluluto mo na ako. Gusto mo talaga ako ng bongga-bongga. Kumakalam na yun.
na ako, kahit kain mo na ako, kahit. Thank you, thank you. Kakain mo na ako. Tapos tawag ko to, kain mo na ako. Kain mo na ako.
Low, low. Mwah. Mwah.
Hello, Miguel Club, shout out. Black Gift. Hello, Black Gift. Miguel Club, shout out. Morning, ang aga mo naman, Stephanie Madera. Miguel Club, shout out. Morning, too. Morning, Tiffany. Good morning, good morning, good morning, good morning. Shout out to Stephanie Madera.
Okay, additional entry sa'yo, Tiffany Madera. 7 ka na. Tiffany Madera. Thank you, Tiffany. Thank you so much. Tiffany Madera. Tiffany Madera. Practice ako kung paano gagawin ko next month. Next month. Next month. Go. Mag-ano na mag-12. Ang aga mo magpa-5 na dyan. 5 hours pabil. Balik ka ng 5 hours. Balik ka ng 5 hours. 12 p.m. Midnight. 12 midnight. 12 midnight. Madaling araw, 12 p.m.
Road to 1K ka na, host. Yes, lapit na. Yes po, thank you. Nantok na ako. Sige na. Tulog na, Dal. Tulog ka na dyan. Hilig ka na naman. Hilig ka naman ka.
Sige, Dan. Skip na. Good morning, Claire Lobo. May ganito shout out.
Clear Lobo, mega mega love shout out. Dan, taong sak dikit sa pakasma. Dennis and Cream. Clear Lobo. Mabalitaan ko lagi araw tulala. Clear Lobo. Channel Galyalani. Mercy de la Mata. Ay, ito ka naman ako ulit.